One of the most difficult roles pagdating sa mundo ng MLBB is yung pagiging mid laner. Hindi siya masyadong nabibigyan ng ganun na spotlight, especially na uso ulit yung mga assassin roles. But the mid lane plays a big part, kaya nakakalaro ng maganda ang isang assassin jungler dahil sa galaw ng mage nila. And isa, si Super Friends sa nagpakita gaano ka-impactful yung role niya. Kaya panurin mo ito hanggang sa uli para may pakita ko sa'yo yung tatlong secret factors na sa tingin ko naging susi sa mid lane dominance ni Super Friends. Number 1, rotation. Isa sa pinakamahirap gawin, especially sa RG, kasi kung mag-rotate ka minsan, yung katapat mong mid lane hindi iikot. So ang mangyayari, magiging libre yung mid, makakapush siya, kaya minsan hindi ka na rin iikot dahil doon. However, it is very crucial na nagro-rotate ang isang mid lane dahil bukod sa assassin and gold lane, isa ang mage sa nagbibigay ng additional damage, which is very crucial pagdating sa mga pick-offs or team fights. In this scenario, majority ng players are sa top lane. So we can expect may mangyayaring aksyon sa top. And in terms of aggression, mas angat ang Valentina sa Louis kaya makikita mo na mas haharap si Super Friends. Makakatulong kasi yan para siya unang makakil ng lanes, thus siya unang makaka-rotate sa top lane to deal the additional damage. Kaya makikita mo sa clash na nangyayari sa taas, andoon na si Super Friends for the backup. Though naka-rotate din yung Louis dahil sa teleport niya, but the fact na mas unang nakapwesto yung Valentina gives more option kung sino ito target niya. Kaya in this clash, it is a 1-for-2 trade in favor sa Fnatic Onyx. Isa pa, in this scenario is a different approach kasi may nanakaw na teleport yung Valentina, but the mere fact na isa ka sa mga nagdi-deal ng additional damage will give enough space para sa mga main damage dealers to finish the kill or para ma-hold yung mga kalaban para tagalinis na lang yung mga damage dealers mo. Kaya may kita mo rito, though hindi si Super Friends yung nakakapatay, but every kill lagi siyang may assist. It's not much, pero having the mindset of always rotating para masuportahan yung mga kasama mo to deal the additional damage ay makakatulong para madali nyo ma-pick off yung mga crucial targets. Number 2, bait. Actually, kung mage ka, di mo ginagawa ito kasi high burst ka tapos squishy hero. So mostly nasa likod ka. Pero yung ganun na nature ng isang mage, yung tinitake advantage ni Super Friends para makalamang because it acts as a misdirection para mabit yung kalaban. Best example is in this scenario, papuntang mid yung kupunan ng Aurora and may konting idea si Super Friends na andun sila. Hindi tayo sure kung intentional yung ginawa niya or kung bait man yan. It's a good one kasi dahil doon sa ginawa niya, na-bait yung ultimate ng Nolan and na-force din yung circling eagle ng Matilda. Though it's risky yung ganun na galawan ng mage, but adding a few calculated risks sa galaw mo will improve once sa micro. Minsan kasi di rin maganda yung sobrang play safe lalo kung parehas magaling yung bawat kuponan. And this is the best example na a disadvantage can become an opportunity. Dahil kinanggat ni Renege yung pain na baka mapatay niya yung Valentina dahil low health na misposition siya, giving King Kong the free kill instead of the Valentina. Kita mo, mahirap i-execute yung mga ganyan kasi nga may halong risk. But having the experience and understanding the in and outs ng isang hero ay makakatulong para malaman mo na minsan pwede mong gamitin yung nature ng isang hero para makagawa ng plays, which dito ginawang bait ni Super Friends yung hero niya. From number 3, which is the usual but the most crucial, is maximizing burst. Remember, ang isang mage burst type. So napakahalaga na ma-maximize mo yung damage na kaya niyang ibigay para makatulong sa mga kampi mo. It may not be much, pero kung alam lang kasama mo yung ginagawa nila, that burst na inambag mo will help para makuha nila yung kill or para makatakas sa isang pick-off. In this last team fight, may teleport na mangyayari kasi nga nahuli si Edward sa ibaba. However, may kita mo yung pestuhan ng isang Valentina, usually kapag mage sa likod. But for this hero, close range kasi yung burst niya. So being in that position actually maximizes yung burst ng isang Valentina, which provides an extra layer of defense para hindi basta-basta maabot si Kelra. You know, yung mga ganyan na pwestuhan indirectly maximizes yung burst ng isang mage. Kaya makikita mo, hindi masyadong makapag-commit yung Aurora for the kill kasi andun yung mage to protect yung mga damage dealers. Hindi siya masyadong halata, but those movements will give opportunity para sa mga ibang kasama niya to finish the job, which dito binuhos ng Aurora
lahat ng alas for this clash. However, 1-for-1 trade lang yung nangyari. So sino ngayon yung libre? Ayun o, yung Ling. Nangyari lang yan because of the indirect support ng mage para at least hindi makaporma ng maayos yung Aurora. Kaya makikita sa mga kills ni King Kong laging may assist si Super Prince, which indicates na during the pick off ng Aurora, he was there to deal the additional damage and maximize the burst na kaya niyang ibitaw para at least maprotektahan yung dapat i-protect and to ensure na yung main damage dealer nila ay libre magwawala kasi wala nang ultimates yung kalaban para pigilan siya. Swak yung analysis. Minsan yung akala natin ang dominance is yung maraming kills, grabe yung mga microphone, etc. But sometimes, it's those creativity and understanding ano yung ambag mo sa laro is what separates the good and the best. And dito, pinakita ni Super Prince gaano ka-crucial yung role niya para mag-shine yung jungler nila. Check mo tong video na ito, though nang uso na yung mga assassin junglers, may konti pa rin na gumagamit ng utility and nagbigay ako ng konting insight ano ba yung mga dapat i-consider kung alin jungler yung best na gamitin. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Please. Let's go.